like a Hellcat. Yo, what's up guys? So this is Blagalan OD once again, and then welcome to my vlog, and then what's up? So here we go. We're here in a laundry shop, guys. Also with Idol Bronze is in the house. Yun. So ayan mga idol, dito tayo para mag-laundry. Ayan si Idol Bronze. And then ayun, mag-laundry na tayo. So yun, sa mga nanonood diyan, ayan, huwag niyo sana akong gayahin kasi sa mga taong tamad lang to. Kaya hindi nakakaipon, yan, feeling mayaman. Napapatawa na si Idol Bronze. So ayun mga idol, ayan, laundry tayo mga guys. Ayan. Eto. Hindi pa. Stop, do not add. Dito nga, no? Sa one. Detergent. Sure ka? Ah, ganon. Hah? Kamu sama dia sudah ada. Sa Downy. So yun guys, kala ko nga dun eh. So yun mga idol, ang laundry shop pa lang to is ayan, included na yung yung detergent ay yung sabon. So ayan, buti na lang tinuruan tayo ng may isang check ba, isang longan. So yun yung washing time niya guys is 25 minutes. So 25 minutes tayo maghintay. Kumain kaya muna tayo. Tara. So yun guys, maghahanap kami ng kakainan mga idol. Ayan, lilibre tayo ni Idol Bronze. So yun. So yun. Yan guys, kain tayo dito kaya Longfong.
So ayan mga idol, self-service dito guys. Ikaw na mismo yung kukuha sa pagkain mo. At babayaran mo na lang siya, tansyahan lang yung bayad. Tansyahan lang yung bayad. Ayan. Ayan. Ito yata is cheese seafood tofu. So ayan mga idol, ayan. Chicken joy, egg with rice. And kay Idol Bronze talagang may mapansin pa. Tara! Ang lupit to. Ayan, with sauce guys. So yun, ayan, kain muna tayo mga idol. So ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. And please support my channel with Idol Bronze. Ayan. So ayan, ayan, enjoy muna yung pagkain guys. Ayan guys, may Milo ice pa tayo. Moments later. And press the button. No need to press the button. It's 30 minutes. So yun mga idol, ayan, dinadryer na natin yung ating labahe, ating laundry. So yun guys, this is the perfect business guys. Napakaganda ng negosyo nito. So, napakalaking presyo din ang kailangan, napakalaking capital din ang kailangan. So ayan mga idol, ang kanyang washing, ayan, pag washing siya is 25 minutes yung time, and then pag dryer naman is 30 minutes. So dryer na siya guys. So once na winashing mo siya, 9 ringgit siya. Nagre-range siya ng mga 110 pesos, around 110 to 120. Then after that, kung ida-dryer mo pa siya guys, ayun, ready to wear na siya once na din-dryer mo siya. So and then 6 ringgit naman siya kapag din-dryer mo. Si Idol Bronze, hinihintay yung ating hinihintay yung ating damit. It's amazing. Ha? It's amazing. Na-amaze talaga ako. Bakit? Ako sa negosyo. Oo. Kaya, tara na, mag-negosyo na tayo. Marami ba tayo? Marami ba building? Center yan, no? Calamba yun, Calamba City. It's a Calamba City that is always traffic. Because of a lot of people there. Magkano pa yung dito? So, ayan. Kasi maganda doon ano.
Yun mga idol, so yan, tapos natin laban yung ating damit. So mabango siya guys, at ayan, tuyo na siya. Ready to wear na siya mga idol. So yan guys, ayun na. Nagandahan nga pala nito sa washing niya is included na yung detergent at saka yung fabric conditioner. So napakabango na niya guys. So once na-dryer mo siya, ready to wear na siya. And nothing to worry guys, pwede ka nang pumunta kahit saan. So yung maganda na ito is meron kang pwede ka after nung i-dryer siya, so pwede mo siyang tiklopin. Ayan. So mag-tiklop ka lang dito. And then ayun, so maghintay ka lang ng around 1 hour para sa fresh and smell good of your clothes, dry and clean clothes. Ayan. So yun, what's up mga idol, sana magustuhan niyo yung aking binlog. So ito kahit lang, kahit pupucho-pucho lang. Ganto lang to guys. Thank you so much sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. And sa mga nanonood, and thank you so much mga idol. And then mag-ingat po tayo guys. Tandaan, laging magtipid, laging mag-ingat, laging magtipon, at mag-isip about sa negosyo. And then, so yun mga idol, what's up in the hood? This is Magandang signing off. Bye bye.